si May Sinamit. Oh! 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 Wala ka. Ano po yung violet? 500,000. Ano po katama mo pa yung 500,000 na? Kiss ko. Ito ang ganda mo. Magkano po yung mata? Eto, 1 million daw sa 50,000 daw yung blue po. Pero sila lang kasi ikaw ang Ito po yung dama. This is it, May Sinamit. Minsan, nagpapalad ka kanon ni kinima ng Ella. Come on, para malaman na natin ang future. Para malaman daw ang... Ala! Okay. Video talaga? Ala, ni bakla. Ayan na. Apa yawe yan? Ella mampalad. Ay, mamalag. Totoo. Mga kasi. Ay, mamalag. Ala, mabutong na. Ala, mabutong na. Mamalag. Ala, mabutong na. Sige. Ay, pero mga gasatan niya pa Wow. Oo. Oo. Inumin natin mga gasatan. Mate, seryoso dayta, seryoso. Wala kayo. Ay, sa pangagasan na. At ang tuwak-tuwak ni Kwame Sinamit. Ada sinok na? Made, atak ano iti future. At ang pati Kwana. May Mariela lalay nga magtamay. Balias lang. Asa na bannog kamot, mami? Nagatubing ni Om. Hala. Madi kag nernerbyo. Gan apa? Nervyo. Hala. Nakapasol na. Mare, mati ka nga mga alas, Mare. Para parti ka kinuumpo. Nakulura ako yung Mare. At tama yung huko na ako. Ay, mga alas gaya ni Mare. Ayun! Ala, ajay! Baka nervyo na ni. So yan, pinapaladan po ni Manang Ella si... Lalalala. Quiet lang po. Hala. Oy, kami man. Nagitimang nanas si Aurora. Yung Sinamit.